Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Tignan na natin ang ating nilulutong pakbit, guys. Ang ating dinner for tonight. Ayan, ang ating pinakbit Ilocano. Ano lang po yan, ampalaya, okra, tapos yung talong na bilog. Pakita natin yung ating talong na bilog, guys, para makita nyo. First, may bilog na talong. Kasi pwedeng sirain ng forma. Ganun. Yan o. Yan, guys. Yan. Tapos yung ampalayang. Yan. Diba? Kita nyo yan? Yan ang ating pinakbet Ilocano na may konting baboy. Sarap.